Ito ang inyong armed forces. Palatuntunang nagtatampok sa sandatahang lakas ng Pilipinas. Nagbibigay daan sa serbisyo ng sundalong Pilipino. Ito ang inyong armed forces. Kilalanin ang mga kawal na naglilingkod sa bayan dito sa programang nagbibigay daan sa bawat panig ng katotohanan. Ito ang inyong armed forces. At yan mga katropa, magandang hapon sa ating mga katropa sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ako po muli inyong katropang Glen, Gultian. Makakasama po ninyo sa ating pong programang ang inyong Armed Forces na patuloy magbibigay impormasyon at mga balita sa ating sandathang lakas ng Pilipinas sa labas sa Luzon, Visayas at Mindanao. At mga katropa, sa pong ito, samahan niyo po ako sa pagbibigay ng mga balita patungkol po sa ating sandathang lakas ng Pilipinas dahil ito po ay Army Edition. And kapag every Wednesday po tayo ay ito po ang inyong Armed Forces of the Philippines Army Edition. At mga katropa, tayo po ay magbibigay ng mga tampok na balita sa hapong pong ito, na kung saan ay naresto ng pulisya at ang militar ang hinihinalang mataas na opozisyong miyembro ng Communist New People's Army sa Surigao del Norte nitong Lunes. At ayon kay Brigadier General Joselito T. Esquivel Jr., Director ng Police Director of Regional Office 13 Caraga, kinilala ang suspect na si Jocelyn Fortuna Coriba na naresto ng pinagsamang puwersa ng Philippine National Police at 30th Infantry Python Battalion, Philippine Army sa isang checkpoint sa barangay Sico-Sico, Gigagit, Surigao del Norte. Ani ni Esquivel, si Coriba isang finance officer ng New People's Army Guerrilla Front 16 na humaharap sa kasong kidnapping at serious illegal detention, na kung saan na-recover kay Coriba ang mga materyales sa paggawa ng bomba at iba pang mga ebidensya. Sa ngayon ay nasa ilalim ng ang suspect sa kustodiya ng Gigogit Municipal Police Station na naharap din sa kasong illegal possession of explosive and incendiary devices. At sa ating patuloy na pagbabalita, nakatanggap naman ng 10,000 cash assistance kada isa mula sa Employees Compensation Commission ng Department of Labor and Employment in Davao Region ang 6 na sugatang sundalo nitong Lunes. At ayon kay Eduardo P. Monreal, Dole 11 Labor Communication Officer Designate, ang 6 na sundalo ay miyembro ng 101st Division Recon Company of the 10th Infantry Division. Ayon sa panayam kahapon kay Captain Jerry Lamusaw, Chief ng 101st Division Public Affairs Office, nakaligtas ang mga ito matapos ang enkwentro sa mahigit 30 miyembro ng New People's Army noong ika-26 ng Disyembre 28 sa Boston, Davao Oriental, na kung saan bukod sa 10,000 ay makatanggap din ng mga ito ng 20,000 pesos para sa tulong pangkabuhayan matapos nilang makapagsumite ng ilang mga requirements. At sa mga katropa, Muscat Oman, bumisita si Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. sa 2 barko ng Philippine Navy na kasalukuyan nakadaong sa Port Sultan kahapon. Ipinahayag ni Secretary Locsin ang pasasalamat sa Armed Forces of the Philippines na nagpadala ng 2 barko ng Navy sa Muscat upang tulungan ang kababayan na bumalik sa ating bansa. Ang mismong ito ay bahagi ng Armed Forces of the Philippines Joint Task Force sa pagpauli na pinamumunuan ni Vice Chief of Staff Vice Admiral Gaudencio Collado Jr. sa kasalukuyang nasa Oman din upang personal na pangasiwaan ang sitwasyon ng nasabing bansa.
At kinilala rin si Secretary ang kabutihang loob ng pamahalaan ng Umani sa pagbukas ng Muscat at pagpapahintulot sa 2 barko na magkaroon ng pansamantalang daungan sa bansa. At sa iba pang mga balita, nagsagawa naman ng joint serbisyo caravan ang local government unit ng Dingalan Aurora sa panguna ni Mayor Sherwin H. Taay at ng 91st Infantry Sinagtala Battalion, 7th Infantry Division, Philippine Army sa ilalim ni Lieutenant Colonel Leandro Pirobio sa barangay Umiray, Dingalan Aurora nitong ika-24 ng Pebrero. At tinatayang nasa 1,000 residente ang nakinabang sa mga serbisyong inihatid ng mga ahensya ng pamahalaan kabilang ang Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Philippine Coast Guard at LGU ng Dingalan. Kasama sa mga serbisyong ito ay ang pagpapakain, libreng gupit, medical at blood pressure consultation, dental services, distribution ng relief goods, libreng mga prutas, pamamahagi ng gamot at bitamina, BFP at PNP clearances, PCG permit at iba pang local clearances. Ang naturang aktibidad ay bahagi ng regular na programa ni Mayor Taay upang mailapit ang serbisyo ng pamahalaan sa mga mamamayan sa mga malalayong barangay, na kung saan pinasalamatan naman ng alkalde ang 91st Infantry Battalion sa patuloy na pagbibigay ng suporta sa munisipalidad tulad ng security operation, civil military operations at law enforcement support operations. At mga tropa, na kompleto naman ng 17 dating miyembro ng New People's Army ang primerong kurso sa pagbagong kinabuhi Level 3 or PKPK-3D Class 1 2020 sa Campo Osito, Dahian sa Malaybalay City, Bukidnon nitong nagdaang linggo. Ayon kay Captain Ryan Layog, PKPK-3 Director, ang Technical Vocational Course ay unang bahagi ng mainstreaming process para sa mga dating rebelde bago ang kanilang enrollment sa halfway houses na pinangasiwaan ng lokal na pamahalaan. At patuloy pa rin silang sasailalim sa mga training at capacity building activities habang nasa halfway houses upang kanilang makuha ang aid packages at incentives sa ilalim ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program or ICLIP, na kung saan dagdag ni Layog, ang 6 sa mga nagsipagtapos ng PKPK-3 ay mula sa Misamis Oriental habang 11 naman ay nagmula sa Bukidnon. At sa ating patuloy na pagbabalita, 17 minuto makalipas ang alas 4. Naglunsad naman ay kalawang Bayanihan Outreach Program ang Provincial Task Force to End Local Communist Armed Conflict or PTF-LCAC ng Zamboanga del Norte para sa mga residente ng Barangay Goy Bosayan, Zamboanga del Norte nitong ika-24 ng Pebrero. Na kung saan katuwang rito ng PTF-LCAC ng Zamboanga del Norte ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan at ang provincial at local government units kung saan nabigyan ng libreng serbisyo ang nasa 2,000 benepisyo mula sa nasabing barangay. Kabilang sa mga serbisyong naipaabot sa mga residente ay ang libreng medical consultation, dental service, ilang libreng gamot, libreng tuli, feeding programs, talakayan para sa drug awareness, anti-terrorism and counter-extremism workshop, civil registration, legal consultation, COMELEC voters registration at donasyon ng mga binhi at palay para sa mga magsasaka. At kasabay rin ng nasabing aktibidad ay nakatanggap ng 12 dating miyembro ng Communist Party of the Philippines New People's Army National Democratic Front ng 5,000 pesos pinansyal na tulong mula sa lokal na pamahalaan ng Sianan.
Nauna na rin natanggap ng 20,000 pesos na ayuda ang mga nasabing rebelde returnee mula sa Zamboanga del Norte Provincial Government at nakatakda ring makatanggap ng karagdagan pang benepisyo sa ilalim ng Government Enhancement Comprehensive Local Integration Program o ICLIP ng gobyerno. Sa mensahe ni Colonel Lionel M. Nicolas, Commander ng 102nd Brigade, nanawagan ito sa mga natitira pang rebelde na ninirahan sa mga kabundukan na bumaba at huwag matakot sapagkat aniya ay handa ang Armed Forces of the Philippines na tanggapin ang mga ito sa kanilang pagbabagong buhay. At sa ating patuloy na balitaan, dalawang tulak ng ilegal na droga na napatay matapos nanlaban sa ikinasang joint operation ng Philippine Drug Enforcement Agency, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, Dato Paglas Municipal Police at 40th Infantry Battalion, Philippine Army, sa Barangay Lipaw, Dato Paglas, Maguindanao nitong ika-20 ng Pebrero. Isinagawang naturang operasyon upang tugisin ang drug personality na si Abdul Latif Pindaliday alias Grass Cutter. Dito ay agad na pinaputukan ng grupo ni Grass Cutter ang mga pararating na otoridad matapos na positibong makabili ng sachet ng shabu ang isang nagpanggap na buyer. Bunsod nito ay nasawi ang dalawang kasama ni Grass Cutter na sina Sindato Pindaliday at Norhamin Pindaliday. Samantala, nagawa namang makatakas ang suspect na si Grass Cutter at kung sakali naman na-recover ang nasabing operasyon, ang isang M14 rifle, isang M16 rifle, mga magazine ammunition bandoliers, isang Honda Wave at Bajaj na motorsiklo, 100 pesos mark money at 5 gramo na hinihilalang shabu. At wika naman ni Major General Diosdado Sicarion, Commander ng Joint Task Force Central o JTFC, hindi titigil ang kanilang tropa sa pagsasagawa ng operasyon laban sa mga tulak ng droga bilang support sa kampanya ng gobyerno kontra illegal na droga. At mga katropa, huli ang tatlong miyembro ng Communist Party of the Philippines New People's Army sa pamamagitan ng joint operation ng PNP at Armed Forces of the Philippines. Ang mga nahuling magkakapatid ay kinilalang sila Gelly Ibido at ama nitong si Belly Ibido. Naaresto si Gelly sa barangay Bumentrit, Murcia, habang nahuli naman si Gilly sa barangay Singkang, Bacolod City. At ang ama nito ang nahuli sa sitio Biasong, barangay Tayak, Siaton, Negros Oriental. At mga katropa, may warrant arrest naman ang tatlong kasakasong murder sa pagpatay sa 4 na pulis sa sitio Yamot, barangay Mobato, Ayungan, Negros Oriental noong makalipas ng Hulyo sa nakaraang taon. Itinuro ng saksi ang mga nahuli siyang responsable sa pagpatay kay Corporal Relibert Bredonyo, Patre Rafi Calaw, Patrolman Roel Sibilion at Patrol Morquino de Leon, kung saan tinorture pa umano ito bago pinatay. Inutos ni Police Regional Office Director Police Brigadier General Albert Ignacios Ferro sa kanyang mga katauhan na mas palakasin ang mga programa laban communist insurgency sa Central Visayas, bagay na una ring inutos ito ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. At mga katropa, tayo po ay magpapatuloy sa ating balitaan sa konting pangalanan at syempre sa ating pagpapakilala ng ating himpilan. Kami po ay magbabalik at nantabanan sa ating pagtutuloy na pagbabalita. Ito ang DWW 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo.
Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz, DWDD, Katropa Radio, iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The principle of service above self is at the heart of the Special Forces. Green Berets silently work behind the scenes both in combat and civil military operations. Role models of courage and determination that inspire a nation. It is disheartening to see the great divisiveness created by those who wish to tear us apart. Where is the dialogue for peace? Each time communist terrorists and religious extremists wage war, not only the soldiers pay the price. Every Filipino pays the price. Millions of taxpayers' hard-earned pesos have paid for these wars, taking away much-needed money from communities that need it most. But we can choose to initiate change. It doesn't matter what our profession is, what culture we were raised in, to which group we belong, or what name we call God. Every one of us has the responsibility to do our part towards attaining long-term peace and development. The Special Forces have been empowering stakeholders to achieve this goal. Together, we can take on obstacles too great to overcome. Wala kang pinipili. Humihingi po kami ng tulong, kooperasyon. Kasi po para po sa atin lahat ito. Proactively prevent terrorism by training leaders of the future, by enjoining every sector of society to unite and fight injustice. War is not the only path to peace. To subdue the enemy without fighting is the greatest skill mastered by the Special Forces. Mula sa pagpatayo ng school na to, project namin at saka yung SF company, binigyan na lang kami ng barangay hall at saka yung cover court, may tubig na. Yun ang difference talaga yung kapayapaan dito sa Upper Galayan, mula lang sa pagpatayo ng school. Yung gulo ngayon wala na, peaceful na ngayon dito sa amin sa Upper Galayan. Through unconventional warfare, we resolved a 2-decade-long tribal conflict, which allowed the community a chance to develop and thrive in peace. Yung area namin, kung hindi SF ang namuno dito, hindi talaga mapiskol kasi noon may mga rido-rido din. Ngayon, wala na. Peace made possible by winning the hearts and minds of even the enemy. Yung mga SF, nagsama kami, naglaban sa Abu Sayyaf. Ayaw namin yung gulo dito sa Basilan. Ang gusto namin peace. Sana makamit natin ang kapayapaan dito sa Mindanao. Magkaisa, Muslim at Christian. Kung ano man yung maiabot namin na tulong sa inyo para sa kapayapaan dito sa Basilan, handa po kami umalalay sa inyo at sumuporta sa inyo. Peace that inspires terrorists to voluntarily surrender. Makuha natin ang kapayapaan pag huminto na lahat ang mga kalokohan dito sa Basilan, lalong-lalo na ang mga Abu Sayyaf na yan. Wala tayong mapapala doon. Kung hindi patay na lang, tulungan natin ang SF. Handa silang tumutulong sa atin, bayan. The Enhanced Comprehensive Local Integration Program reintegrates former communist terrorists back into society. One of many programs that encourage Filipinos on the other side of the law to return without bloodshed. If all means fail to resolve conflict peacefully, paratroopers always have a reserve, a plan B, a course of action to arrange the meeting between evil and their judgment.
Special reconnaissance and direct action are our most effective capabilities. Not long after our new assignment in Sulu, we brought justice to the 21 victims of the Sipadan kidnappings in the year 2000. The 19-year hunt of Abu Sayyaf sub-leader Anga Aji and his men came to an end. A message to our enemies that never shall evil triumph over good. Success is not only measured by body counts or firearms recovered, but by intangible victories, such as smiles from a grateful people, sincere friendship with families, and genuine love from peaceful communities. There is no force more powerful than love. This is how we come together as a nation. This is why we fight. For the future that we hope will be so much brighter. For those we care about. For lasting peace and development. For the Philippines that we love. Fighting soldiers from the sky, fearless men who jump and die, men who mean just what they say, the brave men of the Green Beret, men who fight by night and day, courage take from the Green Beret. Ito ang DWDD 1134 kHz Katropang Radio. Iba tayo! Ito ang inyong Armed Forces. Palatuntunang nagtatampok sa sandatahang lakas ng Pilipinas. Nagbibigay daan sa serbisyo ng sundalong Pilipino. Ito ang inyong Armed Forces. Kilalanin ang mga kawal na naglilingkod sa bayan dito sa programang Nagbibigay Daan sa bawat panig ng katotohanan. Ito ang inyong Armed Forces. At mga katropa, bumabalik po ang inyong katropang Glen, Gultian sa pagpapatuloy ng pagbibigay ng mga balita at impormasyon sa ating sandatahang lakas ng Pilipinas. At sa ating pong patuloy na balitaan, sinagip naman ng Army's 10th Infantry Battalion ang isang batang miyembro ng New People's Army sa Sitio Lamak, Barangay Mansawan, Don Vectoriano, Cumbian, Misamis Occidental nitong ika-24 ng Pebrero ng kahapon. Isang residente na nasabing barangay ang nakakita kay alias Bentong, 14 years old, na kaya dali nitong inabisuhan ng ang tropa upang iligtas ang nasabing bata. Sa inisyal na pahayag, hinikayat siya ng kanyang pinsan na sumali sa Guerrilla Front Sendong Western Mindanao Regional Party Committee na nagsasagawa ng operasyon sa Zamboanga del Norte at Misamis Occidental. Ang nasagip na bata ay dinala sa Sergio Osmeña Municipal Police Station at Municipal Social Welfare Development and Office para sa tamang disposisyon at counseling. At bumisita naman si Army Commanding General Gilbert I. Gapay sa 8th Infantry Division kahapon sa Camp General Vicente Lucban, Catbalogan City, Samar, na kung saan pinuri ni Gapay ang mga nagawa ng 8th Infantry Division sa pangunguna ni Major General Pio Q. Dionosio III sa naganap na Talk to the Troops activity. At na-highlight din ang paggawad ng parangal sa mga karapat-dapat na personal sa walang sawang pagserbisyo sa military operations sa nasabing lugar. Nag-turnover din na ang 8th Infantry Division ng captured, confiscated, surrendered, and recovered
armas sa 8 Forward Service Support Unit mula sa iba't ibang infantry battalions at AFP units. Ipinahayag ni Dean ni Gapay ang suporta rin sa mga plano ng unit patungkol sa modernisasyon ng army sa pagtaas ng moral ng mga tropa. At mga tropa, malugod naman sinalubong ng Philippine Army ang dalawang sumukong miyembro ng People's Army sa Surigao del Sur nitong ika-23 ng Pebrero. Sa pahayag nitong Lunes ay Captain Jonald Romurosa, Civil Military Operations Officer ng Army 36 Infantry Battalion, kinilala ang mga sumuko na sina alias Junior na mayroon 32 taong gulang at alias J na 33 taong gulang na parehong residente ng San Miguel at miyembro ng Manubo Tribe. At isinuko rin naman ni alias Junior ang isang M16 rifle at mga bala nito habang si alias J naman ay nag-turn over ng 45 caliber pistol at ammunition nito. Dito rin ay nagpahayag ng suporta ang naturang lalawigan ng Executive Order No. 70 ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte o ang National Task Force to End Local Communities Armed Conflict. At sa ating patuloy na balitaan at pagbabalita sa ating pong sanatang lakas ng Pilipinas, nagbigay naman ng karangalan ang 53rd Infantry Matapat Battalion kay Honorable Governor Victor J.U., Provincial Governor at Honorable Divina Grace C.U., Representative ng 1st District sa walang sawang pagsuporta sa 53rd Infantry Battalion na naging malaking tulong sa misyon ng nasabing unit sa Zamboanga del Sur nitong Lunes. Isinagawa ito sa flag raising ceremony sa headquarters 53rd Infantry Matapat Battalion, Poblasyon Gipos, Zamboanga del Sur. Iginit ni Lieutenant Colonel Patria sa kanyang mensahe sa lubos na pagsasalamat ng 53rd Infantry Battalion sa Provincial Governor sa walang suporta na programang LCAC para sa sundalong manumbalik sa pamahalaan. Samantala, ayon kay Governor Yu, isang magandang pamamaraan ito ng Executive Order 70 sa pagsugpo ng terorismo, kaya nais niyang lahat ng ahensya kasama ang national government agencies, armed forces at PNP ang makipagtulungan sa provincial government. At mga tropa, idineklarang persona ng Gratang Communist Party of the Philippines New People's Army sa 3 munisipalidad ng Davao de Oro. At ayon sa panayam kay 2nd Lieutenant Kim Carlos, 71st Infantry Battalion Civic Military Operations Chief Officer nitong Lunes sa Army 71st Infantry Battalion na lahat ng barangay sa Mawab, Mabini at Pantukan ay kinondinan ang presensya ng nasabing terorista. At iginit naman din ni Carlos na hindi natanggap sa 3 munisipalidad ang CPP-NPA na pinagpahiwatig na hindi na nila susuportahan na mapapinansyal man o sa iba pang mga pangangailangan. Dito rin ay nagpahayag ng suporta ang naturang komunidad sa Executive Order No. 70 ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte o ang National Task Force and Local Communities Armed Conflict. At naging mas alerto naman ang puwersa ng pamahalaan sa bagong ulat na plano ng mga bandidong Abu Sayyaf Group na magkidnap pa ng mga bagong biktima sa Hulu, Sulu Province. Ayon sa panayam kay Lieutenant General Cerelito Sobihana, Western Mindanao Command Chief nitong Lunes, na iulat ng intelligence group na nag-deploy ang Abu Sayyaf Group upang magkidnap sa nasabing lalawigan. Dagdag pa ni Sobihana, may posibilidad din kaya dinukot ng mga Abu Sayyaf si Moreno upang lunasan ang kanilang sub-leader na si Hadib Hajan sa wadyaan mula sa sakit na tuberculosis. At ayon naman sa siniwalat ni Lieutenant General Cerlito Sobiana, Commander ng Western Mindanao Command, nitong Lunes na humingi ng 30 milyong ransom ang mga bandidong Abu Sayyaf para sa pagpapalaya sa 5 mangingisdang Indonesian nationals na dinukot nitong noong Enero 16 sa katubigan ng Malaysia.
At ayon naman kay Lieutenant General Subihana, ang naturang ulat ay mula sa employer at pamilya ng 5 nasabing mangingisda. Ang 5 Indonesian ay dinakip ng mga Abu Sayyaf habang sila ay nangingisda sa pagitan ng katubigan ng Tambisan, Kuala Merop, Lahad Datu, Sabah na malapit naman sa Philippine Sea border. Kinilala mga ito na sina Arsya Dalhan, 41 years old, Lava, 32 years old, Reswan Tuhayano, 27 years old, Ida Lawalupo, 53 years old, at Sharizal Castamayran, 29 years old. Samantala nanindigan naman si Subiana na pairalin pa rin nila ang no ransom policy ng gobyerno. At sinabi naman ni Lieutenant General Serlito Sobiana, Commander ng Western Mindanao Command, na sa ngayon ay wala namang hinihingang ransom mga Abu Sayyaf Group para sa pagpapalaya sa dinukot na doktor na si Daniel Moreno. Pahayag nito ng Western Mindanao Command Chief matapos na magdemand ng halagang 30 million piso ransom ang Abu Sayyaf Group para sa kalayaan ng 5 hawak na mangingisda Indonesian nationals. Dinukot ni si Dr. Moreno na mga Abu Sayyaf sa kanyang clinic sa Walid City, Hulusulo noong ika-4 ng Pebrero. Ayon kay Subiana, posible dinakip ang doktor upang magamot ng sub-leader ng bandidong grupo na si Hati Bajan sa Wadyaan na napaulat na naghihirap sa sakit na tuberculosis. At mga tropa, inihayag naman ng 73rd Infantry Neutralizer Battalion, Philippine Army, na lumiliit na ang puwersa ng rebelding grupo New People's Army dahil sa nadaragdang bilang ng mga sumusukong miyembro nito. Mababatid na noong nakarang linggo ay sumukong 2 komunistang rebelde na sumuko sa 73 Infantry Battalion na kinilala bilang sina Bening Barandan, Tamba alias Ban at si Job Opong Dala alias Carlo na mga residente ng Salyana, Sapo, Maisla, Malapatan, Sarangani. Ayon sa mga sumuko, ang kanilang naging desisyon ay bunsod ng kahirapan at panganib na dala ng pagiging kaanib ng komunistang teroristang New People's Army. Ayon naman sa 73rd Infantry Battalion, ang pagbabalik loob ng mga rebelde sa gobyerno ay epekto ng community support group ng tropa sa nasabing lugar. Hinikayat naman ni Lieutenant Colonel Ronaldo G. Valdez, commanding officer ng 73 Infantry Battalion, ang natitirang komunistang rebelde na sumuko kasama ang kanilang mga armas, tanggapin ang benepisyo ng gobyerno at mamuhay ng mapayapa. At BRP Jose Rizal sumailalim sa nasahuling sea trial. Kasalukuyang nasa sumailalim sa ika-6 na tuling sea trials sa katubigan ng South Korea ang bagong frigate ng Philippine Navy na BRP Jose Rizal FF-150 na inasang matatapos ngayong linggo. Batay ito sa pahayag ni Defense Secretary Delfin Lorenzana sa kanyang opisyal na social media page noong ika-24 ng Pebrero. Ayon naman kay Philippine Navy Flag Officer in Command Rear Admiral Giovanni Bacordo, posibleng dumating na sa Pilipinas ang Jose Rizal class frigate sa ika-3 o ika-4 na linggo ng Abril. At inaasahan na ang BRP Jose Rizal ay ang magdadala ng Philippine contingent na pararating na sa International Fleet Review sa Manila Bay na parte ng Western Pacific Naval Symposium sa Mayo. Samantala kasabay rin na magaganap ang IFR ay ang panggunita ng founding anniversary ng Navy. At mga katropa, tayo po'y magbabalik sa ilang paalala. Dito lang po yan sa programang ang inyong Armed Forces. Ito ang DWWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. What is a soldier?
You see them in the news. You see them in video games, in TV, movies, the internet. We see the action, amazed at the equipment, in awe of the skills. But what is a soldier? What lies behind the guns, the bullets, the gear? An ordinary human being, just like you. An ordinary person that will become the country's best, the country's brightest, the country's heart and soul. A nation's servant whose honor is to serve the Filipino people. A protector whose duty is to lead in times of trouble. A noble warrior that has chosen to push themselves to being the best that they can be. An ordinary Filipino, just like you. That has chosen to serve, lead, and whose extraordinary actions can inspire a nation. What is a soldier of the Philippine Army? An ordinary Filipino called to do extraordinary things. A human being with heart and soul. A warrior with a noble code. A protector of our freedoms. A Filipino hero. And you could be one too. A soldier of the Philippine Army. Serve, lead, inspire. Find your calling here. Join the Philippine Army today. Serving the people. Securing the land. Leadership brings out the best in us. We become the best versions of ourselves, leading by example. A leader doesn't just strive to make a living, but aspires to make a difference. Destiny waits for no one, and the choice is yours to make. Don't wish. Become. Ito ang DWDD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo! Ito ang inyong Armed Forces. Palatuntunang nagtatampok sa sandatahang lakas ng Pilipinas. Nagbibigay daan sa serbisyo ng sundalong Pilipino. Ito ang inyong Armed Forces. Kilalanin ang mga kawal na naglilingkod sa bayan dito sa programang nagbibigay daan sa bawat panig ng katotohanan. Ito ang inyong Armed Forces. Buong Luzon at Visayas
1134 kilohertz. Katropa Radio, iba tayo! At mga tropa, bumabalik po muli ang inyong katropang Glen Gultian para sa patuloy na pagbabalita sa ating pong programa ang inyong Armed Forces. Mga tropa, bago po tayo magpapatuloy sa ilang pang mga balita ay meron po tayong isang bagong paalala, lalo na po sa mga tropa na natin na nais pong maging parte ng hukbong salatang lakas ng Pilipinas ay meron po tayong recruitment ng 1st Infantry Tabak Division Philippine Army na kung saan ay ito'y direktibo ng ating Commander-in-Chief President Rodrigo Roa Duterte na kaya sa Army 1st Infantry Tabak Division ay nagre-recruit po ng ilang pang mga additional na mga kasundaluhan para maglingkod sa ating bayan, mapalakas ang ating campaign para sa katapusan to end local insurgency at soonest, mga tropa. Na kung saan ito, pwede nyo po i-contact ang numerong 0915-043-8838. O ulitin po natin ang numero. Sa mga nais po maging parte ng Armed Forces of the Philippines, lalo na especially sa 1st Infantry Tabak Division, kung may ito'y parting Mindanao, mga tropa, kung manais pong gusto mag-apply dyan, ito i-contact nyo po ang numerong ito, ang 0915-043-8838. At sa mga tropa natin nais maging sundalo, ay ito na po pagkakataon ninyo para kayo po ay mag-apply. At lalo na po dito sa NCR, kung meron po kayong gustong nais maging sundalo, ay pwede po kayong bisitahin ang Philippine Army page, recruitment page nila, ay pwede po kayong mag-apply doon at magtanong ng mga pang mga requirements. At lalo na rin po sa Philippine Navy at sa ating pong Philippine Air Force, meron po tayong mga schedule exam. Just visit lang po kailang mga page para po sa inyo pong pag-a-apply. At ng mga tropa, it's a good opportunity na to serve our country and to become a man of the nation. Kaya mga tropa, huwag niyo po matubiliin, ito yung mag-apply na kayo at kung merong mga pagkakataon, ito na po pagkakataon ninyo upang maging parte ng sadatang lakas ng Pilipinas. At mga tropa, ang oras po natin ngayon, ganap ng 51 minutos makalipas ang alas 4 ng hapon. Kaya sa mga tropa nating pauwi na po, mga katropa, ingat-ingat po kayo sa inyo pong pagbiyahe. At syempre sa inyo pong pagmamaneho at lalong-lalo na po sa matraffic na lugar. Kaya sa mga tropa natin dyan, maulan pa naman at madulas ang kalsada, dahan-dahan lang po mamang tsuper para hindi po maiwasan ang mga insidente. At mga tropa, tayo po ay magpapatuloy sa ilang pang mga natitirang mga balita na kung saan dinala naman ng Philippine Army's House of Representatives ang kanilang information caravan na may temang 123 years of fortitude, serving the people, securing the land bilang parte ng kanilang pre-anniversary activity. Na kung saan layunin naturang caravan na mabigyan ng kaalaman ang mga empleyado ng House of Representatives at ang publiko patungkol sa Philippine Army sa pamamagitan ng mga static displays at mga sundalong dineploy upang makipagtalakayan sa mga nag-oobserba. At mga tropa, tuwing anibersaryo ng pagkakatatag ng Philippine Army ay ginaganap ang kanilang information caravan sa mga pampublikong lugar upang ibahagi sa mga tao ang kasaysayan nito, ang mga natagumpayan at kung paano nakikita ng Army ang kanilang sarili sa hinaharap. Na kung saan kabilang rin sa pinakikita at sa naturang karawan ay mga modern weapons, military capabilities at mobility assets. At isa namang magandang mga balita, mga katropa, na kung saan nakatanggap ang panimulang tulong ng ang 20 dating miyembro ng New People's Army na sumuko sa Baliklob Assistance Center ng 60th Infantry Battalion, Philippine Army sa Loreto, Agusan del Sur, kamakailan. Na kung saan habang inihintay pa ng kanilang mga benepisyo sa ilalim ng Enhanced Comprehensive Integration Program o ICLIP ng gobyerno, nauna na nagbigay na ang alkalde ng Loreto na si Lorefi Magdan ng 20,000 pesos na tulong pinasyal sa bawat dating rebelde noong nakaraang linggo. Na kung saan nagbigay naman ng subsistence allowance si Mayor Michael Lim at lokal na pamahalaan ng La Paz para sa mga dating rebelde na mula sa naturang lugar. Kaugnay rin rito ang mga dating rebelde ay sumailalim rin sa mga ito sa pag-aaral sa agriculture, livelihood prospect at profiling ng ICLIP. Nagbigay naman ng halagang
5,000 pesos na cheque sa bawat former rebel ang Provincial Social Welfare Development Office ng Agusan del Sur Provincial Government. At sa ilang pang mga balita, sumuko ang sa 33rd Infantry Battalion, Philippine Army ang 6 na personalidad na sangkot sa kalakaran ng droga sa Raja Buhayan, Maguindanao nitong ika-24 ng Pebrero. Magkatuwang na pinamahalaan ni Lieutenant Colonel Elmer M. Buongaling, commanding officer ng 33rd Infantry Battalion at PNP Maguindanao ang naturang pagsuko ng 6 na katao. Samantala, sinuko rin ng mga ito sa otoridad ang isang Ultimax 100 Mark III caliber rifle, isang M16 rifle, isang M635 rifle, isang grenade launcher at isang 9mm submachine gun Uzi. At kasalukuyang nasa kustudiya na ng PNP Maguindanao ang mga sumukong personalidad para sa kaukulang disposisyon. Wika ni Colonel Jose Narciso, commanding ng 61st Infantry Brigade, mas pinalakas na ang kanilang tropa ng kampanya laban sa ilegal na droga at loose firearms upang mas may kayat ang mga armadong grupo at mga personalidad na sangkot sa droga na sumuko at mamuhay ng mapayapa at normal. At sa ating pong huling mga balita, gagawin ang lahat ng pamamaraan upang mabigyan ng hustisya ang mga dating rebelding New People's Army na pinaslan ng kanilang mga dating kasamahan. Na kung saan ito ay tiniyak ni Lieutenant General Antonio Parlade Jr., commanding ng Southern Luzon Command, SOLCOM, matapos na umunoy patayin ng mga New People's Army rebel returnee na si Antonio Benzon sa Barangay Columbus, Kasiguran, Sorsogon nitong hapon ng ika-22 ng taong Pebrero. Ng buwan ng Pebrero, sa Benzon ay kilala sa Rins alias na Hazel at Pita na dating commanding officer ng SDG L1 Committing Provincia 3 ng NPA. Sumuko si Benzon sa pamahalaan noong Hunyo 11, 2018. Samantala, sinabi ni Lieutenant General Parlade na hindi ito ang unang pagkakataon ng Special Partisan Unit na assassins ng New People's Army pumatay ng mga sumukong rebelde. Halimbawa na lang ani ay ang nangyaring pagkitil sa subong Michael Jonair alias Abe, dating Vice Commanding Officer ng SDJ L1 KP3. Iginit naman na Parlade na gagawin ng otoridad ang lahat upang mapanagot ang mga nasa likod ng walang habas na pagpatay. At mga tropa, yan po mga tampok na mga balita at dito yan po sa Luzon, Visayas at Mindanao na patungkol po sa ating sandatahang lakas ng Pilipinas. At mga tropa, tabayaran nyo po lagi ang ating mga programa dito po sa inyong Armed Forces, Lunes, Miyerkules hanggang Biyernes. Mga tropa, ito po yung magbibigay ng patuloy na impormasyon at mapatuloy na mga balita na kung saan kasulukuyang pangyayari sa ating pong mga kasundaluhan at mga aktibidades ng ating Armed Forces of the Philippines sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mga tropa, sa muli ako po inyong katropang Glen Gultian at ito po ang programang ang inyong Armed Forces. Ito ang DWWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Sa pagsikat